Yo, what up? Shoot kami ng bake. Sino? May kaming ano, yung kuha ni Raven. Yung kuha niya, diba? Internet sensational, no? Upal yung baldog. May ako ng camera. Ba't nagmas ka? Baka makita ni Aring Magdi. Aray! Ayoko nga. Tama ka? Yo, shoot kami ng Oh, tangina pag nahulog ka dito, no? Fisher Bini lang siya. Sample muna. Saan tayo? Baka doon na lang. Hindi. Sample daw dito eh. Dito. Oh. Bossy, di na lang yung sweater eh. Higay. Ang sweater rin pala. Oo. Ibabagay yun. Oo, bagay sa pula. Kasi yung black sa black, di ba? Overall lang. Alam mo pag-upit ka kanina. Hindi oh. Gitna ba dapat? Hindi gitna. Tsaka para yung ano, gusto ko pang Sakto na ito. Daliwa mo pa pala. Daliwa mo. Daliwa mo pa. alam mo lang. Tangin ang gabi. Daliwa mo pa. Baka naman dito. Gabi lang dito kami kaya nga. Ano ikaw nga pa? Patay mo nga yung dami. Para tayo. Dito tayo. May dots dito na. Hindi, safe lang dito par. Spot din namin ito dati. Yun na, nice spot ko sabi mo siya eh. Mr. Baited. Oh, paano yung concept mo? Mr. Gash. Ganyan? Hindi. Hindi, paano? Sa akin. Tira namin. Hindi camera mo kayo. Hindi sa akin ganito ka lang. Wala din ka. Ano ka lang? Yan na, yan na. Para medyo kita. Dito ka par. Ano kasama na kayo? Kasama na kami? Dalawa dapat siyempre, dalawa yan. Half body lang. Hmm. Liwanag, liwanag. Namin Lola. Medyo okay siya. Yun. Ba't hindi ka titingin lang masyado tol eh, para makita eh. Hindi, ako na yun dito. Ganda yung ano. Profile lang. Ganda yung ano niya, di ba? Yung Reply niya. ilaw na.
Ganda siya, timin mo nga. Maganda yung focus. Mas nagpo-focus sa'yo para. Mas malapit ka eh. Ayun, baldog eh. Nakita ko kanina, baldog oh. Ito. Tingnan mo kasi naman sa Yan, ilaw, ah. diba? Ito pinaka-uli, no? Dito ka na yun ba? Saan malapit? Gitna. Maganda nga. Dito ka sabi. Dito na saan ako galing. Sabi dito nga ako galing. Yung sunod na. Medyo lang ha. Ito, damn! Ay. Hindi mo na parang nape-favorite yan. Ay, ba ako? yan yung malupit eh. Gagawin yung ito. Maganda nga ito yung ano eh. Yan yung bungad niya. Tapos. Ang isa ba ano lang. Ito dito lang oh. Basic lang. Hindi kasi nag-vlog eh. Sayang mo na nga pa content ko sa. Ayan. Wala, nasimula ko na kanina eh. So ano sa kanya, maligili na bigla yung ano niya, yung quality ng ano. Lag niya. Diba? Parang camera nga din yun eh. Oh, Lance oh. Ulit mo lang, wala. Subscribe kayo kay Local Hustler. Hindi money. 2020. Oo nga, no, Didi Money pala. Didi Money 2021. 2021. Okay na. Isa lang, ganun ko lang. Oh, si JD na lang, si JD na lang. Pero diba, parang family ano yung mga Gago vlog yan, hindi yan music video. sulit para Bagay, ba rin, no? Malam medium mo lang sa ko lang dyan. Oo nga, American size pa yun. Ayun oh, sa truck ni Ives. Oo nga, no? Diba, kulang mo, 1,000, tumubo yun. Dagdagin mo, kulang mo, yung tumubo. Kasama na ulit sila magtutubo ulit. Tapos hindi pa rin kasama ulit. Baka nangalay ka namang isang pando. Hindi nila alam yung ng bowling naman. Rate mo nga para kung gano'n sila kasi ito. Yung logo. Libo ng paano? Ay, hindi sila nakaregister. Di ba ito lalabas naman yung nakaregister? Pwede, iba ka na. Sa tingin mo, dito sa tingin mo para ano. Post ng post. Masipag para ngayon. Post ka ba na? Oo nga par, picture mo dyan. Huwag na ga. Bowling ba? Bowling clothing. Hanggang ipa IPO niyo, no? Kaso 2K register na to. 2K ba? IPO. Bakit ka may mga kasubat? Sige, wag ka nga mga ano. Bakit ka pa rin? Okay, isip ka naman talaga, anak. Saka manipod, parang meron na rin. Hindi, manibag. Para sa akin. Common. Hindi, pwede naman siya. Oo, daming pera eh. Puro pera na ka. Marami ka na kasi. Ang bake na lang. Ito, hustler. Wala.
ibang term siya ng has-been, no? Parang ganyan yung gagawin mo. Yung sa kanya naman ito. Yung sa nakita natin, di ba? Parang tayo ka like. Lark, saan tayo? Walang alam yan. Tayo mag-shoot. So, tapos na kami mag-shoot. Kakain naman kami. Dadaling kami ni Jaden sa secret kainan nila eh. Kung makatin na ako ng 4 na shirt. Tayong tayo. Tignan mo paglabas natin. Hindi kang panty na. Pero may bago. Kumain ko ba kayo? Ewan ko. Ito yata. Ano sa inyo? Ano to, kuya? Anong Yung sound niya ni baboy, atay, kikya, shumay, charot. Isa nga nang din lang pula. May atay. Yun na lang Sige na lang sa akin. Kasi ako na lang nito. Gulay na lang. Pati ano, chicharon. Charot tsaka gulay. Ganun na lang din sa akin kung ano sa kanya. Tsaka baboy. Huwag ka tayo. Puro gulay lang. Sa amin ko, ano, gulay tsaka atay. Ano ba sa'yo, tol? Ayun, yun sa'yo. Dalawang bihon. Parehas kami na ito. Ay! Dalawang sa amin na atay. Gulay. Ay, pero sa akin, kanton niya. Kanton. Oo, tas puro gulay lang din. Ilis natin. Para baka magkano. Okay, okay. Dalawang chami, isang biyon. Bye, bye. Tara na. Walang balako ang cashman sa aming hood. Supply ko ay umaabot sa inyong neighborhood. Kasi good pag ako ang nagkain, mo lahat.